Shoutout nga pala sa inyo. Magluluto kami ngayon ng nilagang baboy. At shoutout din sa nagpapa-shoutout sa YouTuber Joseph Serrano aka Junior. Salamat sa panonood. Tama na yan. Yan. Salang natin yung baboy sa nagit kalahating tubig sa kaldero. Takpan natin yung sa kaldero. A few moments later. Yan, kumukulo na. Hindi natin lagay ang sibuyas. Sibuyas. At kalabasa. Tama natin. Kaya na rin natin yung gold tips at ang buo pepper. Siguro pakuloy natin na 30 minutes bago ilagay yung mga ibang kulay na ingredients. Gamit ko dyan baboy is buto-buto at medyo taba-taba. Ano na natin mga techniques. Few minutes later. Okay na to. Tapos na yung baboy. Kaya natin yung gulay. Repolyo at pechay. Iwan yung hukang kalabasa. Yan, takpan na another 10 minutes na ito na yan.